So hello guys! Yes naman! This is another vlog! Lalaman naman si little girl. De joke lang. Lalaman nga talaga ako. Hindi pa ako lalaman. Iinom pala ako. Yan. I will drink the newest in Macao Imperial Tea. Diba? Newest cheesecake halo-halo milk tea. Food review. Yun. So we will review cheesecake halo-halo milk tea for Macao, galing sa Macau, and titikman na namin kung masarap ba siya or affordable ba siya, okay ba siya. Kaya tara, let's go at mag-order na tayo ng cheesecake milk tea ng Macao Imperial. Kaya, o nga pala, don't forget to like, share, and subscribe! So hello guys, I'm back. Woo! So I'm back, and the coolest Cathleen Dayao is here. Okay, my name is Cathleen Dayao, and today we're going to try the milk tea of the cheesecake halo milk tea. So let's go. So guys, so I'm gonna serve the halo. So 2 and add to the basket, and I'm going to buy na the what do you call this? The halo. So let's go. Ayan. Hello po, kuya. Kaya po ba yan kay Cathleen Dayao? Oo, Cathleen Dayao. Oh, sige. Kasama ka na sa vlog ko. Say hi. Hello. 400 po. 400? Ito na, yan. Namin, Macao, halo. So, hello guys! Nandito na ako. So, we are drinking the cheesecake halo. Ayan, as you can see, tingnan nyo naman, masarap talaga. Halo talaga siya. So, we'll start drinking it. Oh, sabay tayo mag-drink. Okay, so this is the halo. Halo. So, this is the halo. Yun. So, yan. So, ititimpla ko na ang hero natin. Ang laki ng cheesecake! That's what I see. Ang laki. Parang masyadong maraming ingredients para madurog yung cheesecake. Alam mo yun? It's like maraming ingredients para madurog yung cheesecake. Ayan. So, let's start. What can you say? It's refreshing. It's refreshing. Parang siyang halo. Typical halo. Ang daming ingredients. May sago, may green na sago. Tapos meron siyang yun, ang tawag doon, yun sa ilalim, yung maliit beans. Yung beans ba yun? Anong tawag doon sa beans na yun? Red beans. Yung mga beans, tapos yun so lasa mo talaga halo with the cheesecake. Ano masasabi mo? Chill. Ano masasabi mo? Ano pa yung nakikita mo sa ingredients? Ano nakikita mo sa ingredients? So, ano nakikita mo sa ingredients? Parang Anong lasa? Ano yung mga ingredients na titikman mo? Gulaman. Ano pa? Sago. Ano yung beans na yun? Ube! May ube siya dito. So, ayan. So, minimix natin siya. Cheesecake. Sabihin natin yung typical na halo-halo. Yun yung natitikman mo plus the milk tea lang.
So, Macao milk tea have in a different way. Talaga. Milk tea in a different way yun. So, masarap naman siya at mukha naman nakakasulit. At nabili namin sa Grab ng 175 pesos. For me kasi it's okay lang rin kung 175. Medyo mataas lang yung presyo pero masarap. Masarap ko, ang natitikman ko dito is yung bean. Yung bean ng halo-halo. I mean, ng halo-halo, yeah. Halo-halo. Ang dami ng sago, sa, tawag dito, sa milk tea na to. Like, dati kapag umiinom ng milk tea, nauubos ko. Tapos wala na natirang sago. So, meron pa natirang na yung parang hindi na ako mauubusan ng sago. Masarap talaga siya. Ano ba sa cheesecake milk tea or ito? Ano masasabi mo? Kain ka nito, paminsanan lang. Mas masarap pa rin yung cheesecake. Harap siya. Ako kasi, for me kasi ayoko ng halo-halo actually. Pero nung tinikman ko to, parang nagsimula na ako magkagusto sa halo-halo. Parang ganon. Ako hindi naman ako kumakain ng halo-halo eh. Diba? Alam mo naman yun. Kumakain ba ako ng halo-halo? Oo, hindi. Hindi. Eh, sa mga kaklase ko pala nga, kapag halo-halo din naman sa akin, sabi ko ayoko na eh. Pero na yun, parang sarap pala. Kasi kung hindi ako mahilig sa halo-halo, mahilig ako sa BUKO PANDAN. Masarap siya. It's yummy. It's refreshing. And nakaka-refresh siya kasi hindi siya masyadong malamig. Konti lang yung lamig niya. Kasi syempre, galing Grab. Kaya, masarap siya. At mukha na maubos ko ito. Okay, so my question is, so ang masasabi ko dito, food review muna tayo, is it the food, is it a like or dislike? So, me first. The food, as you can see naman, the drink, diba, maayos naman yung niya, yung sago niya, yung niya, may gulaman, may pearls, may yung beans, meron din yung ube. So, food is alike. So, next is the presentation of the food. So, syempre, nung nakita namin, nung present, okay naman siya. Pero, ang problema lang is yung cheesecake nasa ibabaw. Parang hindi siya nahalo sa baba. Yun yung dapat inuna muna nila yung cheesecake bago yung mga sago. Di ba yun yung nakikita ko? For me, it's still alike. Pwede na rin siya. And next is the price. Worth 175 pesos. So masasabi ko lang is, maganda na rin siya sa price niya. Actually, mahal-mahal ng sago. Mura lang ba ang sago? Mahal. Like, sakto lang yung presyo ng sago, tapos yung beef. So, 175, masyado pang mataas. Pero, sana babaan pa nila yung price. Kasi, yun nga, masyado mataas sa 170. Siguro mga 150, mga ganon. Kasi hindi naman lahat makaka-afford ng 175 pesos unless Macao fan ka. So, for me, it's a dislike for the price. So, next is you. So how about the food? How's the food? I like it. How's the food? What does it taste? Sweet. It's sweet? Oo, it's sweet. Ano pa? Maliban sa sweet, ano pa?
Ano pa? Ano Okay sweet? naman siya. Ha? Okay naman. Okay naman. So, is it a like or dislike? Right. So, next is dito presentation. How's the presentation of the ano? It's okay. Ano makikita mo talaga sa presentation niya? Wala, ganyan naman ang presentation ng Macao. So, is it a like or dislike? Halo-halo. Is it a like or dislike? Like. So, the price 175, ano masasabi mo? Dapat mas cheaper. Yun lang. So, is it a like or dislike? Dislike. Dislike? Dislike. Dislike. So, for Macao's cheesecake, so you got 6/8. So, pwede na. At least, di ba, you got the highest rate. Di ba? 6/8. And you impress us, Macao, because maraming pearls. So, tingnan mo, nakakalahati na. Pero ang dami pa rin sago, pearls. Hindi katulad ng mga milk tea na ini-orderan ko. Medyo konti lang yung pearl kapag nasa gitna na. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. This is my honest room. This is Cathleen Dayao signing off. Bye-bye!